Oversupply sa pulang sibuyas nararanasan ngayon sa mga pamilihan sa Dagupan City. Tutukan sa ulat ni Jasmine Gabriel Galban. Sako-sakong pulang sibuyas ang idineliver sa pwesto ni Aling Michelle sa Dagupan City ngayong araw. Maraming supply kaya bumaba ng 10 piso ang presyo ng kada kilo ng pulang sibuyas. Marami din po, ma'am. Dahil sa dami ng supplier, siguro nasisiraan sila, kaya ganyan. Medyo pangit po yung mga nabibili namin, ng mga kalakal, ganun po. Pero ano na lang, nililinisan na lang namin. Wala din. Kaya ang binibilang ko, yung kilala ko kasi may discount ako. Ayon sa Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, nararanasan ng oversupply sa sibuyas dahil maraming stock sa cold storage facility. Ito ang mga naaning sibuyas noong unang quarter ngayong taon. Kung may epektado raw sa oversupply ay ang mga magsasaka o trader na nag-imbak ng sibuyas. Isa sa mga dahilan ng oversupply ay ang mababang demand simula pa nung nakarang mga buwan. Marami kasing nalagay sa cold storage. Yung linalabas ngayon, bali lugi yung nagpa-cold storage. Inaasahang tatagal pa hanggang sa January 2025 ang supply ng sibuyas sa bansa. Wala ring nakikitang problema sa supply ng puting sibuyas dahil may mga dumarating na imported white onion sa bansa. Wala ring inaasahang pagtaas sa presyo ngayong holiday season. Posible pa nga bumaba ang presyo nito kapag inani na ang mga tanim na sibuyas sa bansa. Sa ngayon, nasa 90 hanggang 100 pesos ang kada kilo ng puti at pulang sibuyas. Kasama si Jing Dakanay, Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.